Hello guys, Shopee haul ulit tayo. So walang makeup ang lola nyo kasi ano naman, hindi naman kasi makeup tong ating i-review today. So hindi na ako nag-ayos at tinatamad na rin ako. So ang ating i-review at i-haul today, itong Love Cosmetics Magnesium Oil. Ayan, ganito po siya. So ang binili ko, dalawa, 175 by one take one. Pero pag binili nyo siya ng solo, 125. So yung 175 na lang binili namin para dalawa na. Tapos, may bayad yung shipping fee niya. Pero ang piliin nyo, kung sakaling dun kayo mag-order, si JNT, kasi nga mabilis siya mag-deliver. Saka, siya kasi yung pinakamura yung shipping fee. Kaya, yun yung pinili ko. Mga 50 pesos yata yung binayad ko sa shipping fee. And then, ito, yung magnesium oil. Ewan ko kung, guys, kung familiar kayo dito. Pero, nauuso kasi ito ngayon. Maraming mga advertisement nito sa Facebook. At medyo may kamahalan ang magnesium oil kung makikita nyo, kung itatanungin nyo yung mga lumalabas sa Facebook na mga advertisement. Kaya nung nakakita ko sa Shopee, kasi nga dun maraming mura, ayun, sinabi ko kay Papa, imbis na umorder sa mahal, dun na lang muna sa Shopee. Kasi ano naman, tiningnan ko naman yung mga review ng mga rating nitong product na to. Kasi maraming brand na nagtitinda doon na halos pare-parehas lang yung presyo. Meron pa nga 99 pesos. Pero doon ako bumili sa marami nang nakabili at saka maraming rate. Kasi doon mababasa mo kung yung mga opinion nila doon sa produkto. Kung maganda ba, kung effective ba. Eh, nakita ko maraming positive feedback doon sa seller na yun. Kaya doon ako sa kanya umorder. So, ito. Kung makikita nyo, ano, nakabalot pa siya ng, ano, ng plastic para secure siya, hindi matapon. Ayan. Kasi hindi siya nakalagay sa ano eh. Sa nilagyan lang ng karton tapos plastic. Kaya siguro tinantad niya rin ng scotch tape saka plastic. Ayan. Ganito siya. Tapos spray bottle din siya guys. Ganyan. So, ayan. Yung magnesium oil, ano siya, best for muscle cramps, migraines, body odor, pwede rin pala siya sa body odor, high blood pressure, ADD, ADHD, chronic fatigue, restore white teeth, pwede rin pala siya sa ngipin, guys. And the list goes on. So, maraming benefit na itong magnesium oil, eh. Maraming siyang paggagamitan. Tapos nakalagay dito, Love's Magnesium Oil is made from a mixture of magnesium chloride. Tapos nakalagay dito, when these two substances are combined, the resulting liquid has an oily feeling. Pero sabi kasi dun sa mga nag-comment, hindi daw siya talaga yung literal na parang oil na mag-greasy. Pag in-spray mo siya, para lang siyang tubig. Yun yung mga nabasa ko dun. Kasi baka kasi isipin nyo, mag-greasy siya kasi nakalagay magnesium oil. So, magnesium oil is an easy to absorb form of magnesium that can increase levels of this nutrient within the body when applied typically to the skin. So, parang i-spray nyo lang siya ganun. It would look as if it is just water, but you'd feel its oiliness once applied as it also starts to release toxins in our body. So, how to use? Apply at sole of the feet, chest, and stomach every night for a better sleep and good magnesium absorption. So, doon pala kayo mag-spray sa ano nyo, talampakan. Tama ba? Talampakan. Sa chest, sa chan, sa tuwing gabi, para daw ano. Okay din daw kasi to guys, itong magnesium oil sa mga may insomnia eh, ganun. Tapos, direction. Avoid contact with eyes. Do not drink. Swallow. Kasi pang ano lang to, pang spray lang talaga to sa balat. Hindi to iniinom. Although, alam ko may magnesium oil yata na parang tableta na iniinom. Pero, sabi ko kasi kay Papa, baka mas safe na lang yung parang ganito lang. Yung parang pambabad lang sa kapang spray. Kasi meron, parang may nakita kasi siya sa Facebook na advertisement na iniinumin na tablets. Hindi ko lang sure. Tanong ko kay Papa kung totoo yun.
So, any excess may be wiped off after 20 minutes. Can be applied many times in a day. You can dilute 10 to 20 ml in water or can be used as foot soak. You may start to notice improvements in 1 to 2 weeks. So, ayun, pwede nga itong ano, gamitin nyo to ipangbabad sa paa nyo. So, usually kasi yun yung ginagawa nila. May tubig. Tapos, nag-i-spray lang sila ng siguro mga 5 spray. Pwede na. Tapos, ibababad lang yung paa na 20 to 30 minutes. So, ganun yung usually ginagawa nila dito sa magnesium oil. Ngayon ko nga lang nalaman na pwede pala siyang i-spray directly sa balat eh. Ayan, saka pwede rin daw sa buhok to. Mamaya pakita ko sa inyo. So, sa paranyake pala to guys, ginagawa. Ayan. So, pakita ko pa sa inyo yung ibang mga ano. So, ayan, nakalagay dun sa ano nila, sa kanilang, sa shop nila, yung details nitong produkto na to. Magnesium oil is used by the body primarily in the area of application. So, muscle cramps and soreness can be alleviated using massage and magnesium oil as treatment. So, yun nga, usually, pag may masakit sa katawan nyo, may nabasa kasi ako, pwede raw yan pag naatake kayo ng arthritis. Yan, tama-tama to kay mama kasi may arthritis sila. Pwede nyo spray lang siya, tapos ipang massage nyo siya. Nakakatanggal daw, sabi ng mga nag-comment dun. Then, benefits reported by those who use transdermal applications of magnesium relate specifically to its therapeutic application on the skin. And, bumili kasi guys, eh, wait lang. And, nasa na ba ako? And its direct absorption into the cells. Ayan. Increase sleep, yun yung mga benefits din niya. Kasi nga, para nga din yan sa mga may insomnia. Reduce muscle aches, pains, cramping, and spasm. So, pag may masakit sa katawan nyo, pwede nyo yung pang-spray, kagaya yung sinabi ko kanina. Healthy skin and reduce outbreaks of eczema and psoriasis. So, may mga nag-comment din dun sa nakabili niya na ina-apply din daw nila yan sa pimple. Ewan ko kung paano nila ina-apply. Siguro hindi naman nila ina-spray sa mukha niya. Baka naman naglalagay sa Q-tip tapos pinapahid na ganun. So, hindi ko alam kung paano. Pero, effective din daw siya sa tigyawat. Tapos, nakalagay dito, better relaxation and stress management, increased energy levels and improved moods, increased athletic performance, can be used as hair grower too by simply massaging it to your scalp before taking shower. So, kapag medyo numinipis na pala yung buhok nyo, pwede rin pala itong ipang spray, tapos massage. Then, ang nabasa ko, siguro i-leave nyo muna ng ilang minuto, tapos saka i-rinse. Yan. There will be a sting feeling for a few minutes, less than 5 minutes. If you have high acidity level, because it helps to remove, lower the acidity level in our body. So, just spray directly to the area. So, yun nakalagay dito. Ano pa ba? So, ito nakalagay ito guys sa ano nila, sa detail dun sa kanilang shop. So, ayan, keep bones strong. Yan, magnesium deficiency can lead to bone strength disorders including osteoporosis. Tapos, AIDS, constipation. So, kung hirap din pala kayong dumumi, pwede rin yan. Magnesium is known to have laxative properties, having water absorbent properties which soften stool and help bowel movement. Tapos, fight depression. Magnesium plays critical role in brain function and mood, and low levels are linked to an increased risk of depression. Tapos, relieves migraines. So, magnesium can be particularly helpful for people who suffer from severe migraines, helping to reduce their severity. Tapos, calms nerves. Magnesium is essential for regulating certain hormones
that help calm the brain and promote relaxation. And then eases anxiety. So this includes gamma aminobutyric, ewan ko ba sa dyan, acid, GABA, an inhibitory neurotransmitter that helps to reduce anxiety. So, ayan. So, ito pa. So, magnesium deficiency symptoms. Yan. Being irritable or anxious. Feeling lethargic or run down. Having short-term memory gaps. Ayan, si Papa may short-term memory gaps yan eh. Less cognitive function than normal. Poor digestion. Occasional muscular weakness. Annoying muscle spasms. Periodic muscle twitching. Often tired after a meal. Unable to get into a deep sleep. Irregular heartbeat, easily depressed, getting migraines or cluster headaches, low bone density issues. If you are a woman, painful menstrual cramps. So, yan yung sumasakit yung pusun ko. If you are a pregnant woman, morning sickness, chest pain or signs of angina, yan bang basa dyan? Angina, high blood pressure, blood sugar imbalances, breathing difficulties, or asthma. So, ito, medyo may asthma din ng lola nyo. So, ito yung mga ibang mga comment ng mga nakabili na. Pagpasensyahan nyo na yung background ng ingay ni mama. So, yan, nakakatuwa lang kasi pag may nabili kang produkto, effective talaga. Sana, as hair grower, effective din siya kasi nagfo-falling hair ako at manipis na buhok ko. I'll update ko you kung may positive result. Yan yung mga comment nila. Hi po, got the product. Super effective. I'm on my period and I was experiencing cramps earlier. Then a couple of minutes later, wala na. Thank you. So, ano daw yan. Tapos ito, insomnia no more. Smell is not overpowering. There's a sting that lasts for an hour sa akin. But, tolerable. Relieves headache as soon as I sprayed it. Excellent quality. So, iwas nyo lang siguro sa ano, sa mata nyo kapag mag-spray kayo sa ulo nyo pag migraine. Kasi, syempre, pag sakit ng ulo at saka migraine sa ulo yun, diba, eh, malapit yung mata. Ingatan nyo na lang na huwag ma-spray yan siguro yung mata nyo. And I ordered magnesium oil to help me during my monthly periods na sobrang painful talaga. And I hope it would help lessen the pains. Headache, na-try ko na ang product at effective siya. Thank you so much. The items were also neatly and secured back, kaya no leaks. Tapos, warning, for topical use only, if you are pregnant, nursing, or taking any medication, consult your doctor before use. If any adverse reaction occur, immediately stop using this product and consult your doctor. If seal or under cup is damaged or missing, do not use. Keep out of reach of children. Store in cool, dry place. Ayan. Avoid contact with eyes for external use only. Test on small patch of skin prior to first use. If skin irritation occurs, discontinue use. So, yun lang yung mga nakalagay dito. So, ayan guys, months na ito bago ko sinundan tong clip na to kasi gusto ko matry muna itong produkto na to bago ako magbigay ng aking mga opinion tungkol sa product na to. So, una muna, kasi diba sabi nila okay daw to para sa mga may insomnia. Feeling ko naman totoo kasi si Papa medyo hirap siya matulog sa gabi pero ngayon napapansin ko mahaba na yung tulog niya ngayon. Simula nung nag-spray na siya neto. So, siguro, mag-spray lang kayo dito sa may dibdib sa chest nyo para maamoy nyo yung, ano, yung kanyang ma-relax ba. Kasi yung amoy nito, guys, napaka-mild lang ng amoy niya pero alam nyo yung nakaka-relax, nakaka-rejuvenate yung amoy niya. Para kang nasa spa tapos nagre-relax-relaxing ka.
yun, dun ka maglagay sa may chest nyo para mas maganda yung tulog nyo. And then, sa pagdating naman sa ano, sa mga sakit sa katawan, effective din siya, guys, kasi si mama, si papa, si nanay, si Tito George, puro mga may arthritis yung mga yun. So, tinry nila to kapag sumasakit yung mga hita nila, yung binti nila, o di kayong tuhod, natatanggal daw. So, yun, plus point na rin yun. Tapos ako, nagtry ako, guys, na mag-spray neto kapag sumasakit yung dito ko, yung sa may, dito sa may likod. Saka nung isang araw lang, inatake na ako ng rayuma. Siguro taas na naman ang uric acid ko. Dahil nagpi-peanut butter na naman po ang lola nyo. Sumasakit yung dito ko, yung mga braso ko. Alam niyo, yung feeling ng nirarayuma, ganun. Para ang sakit ng mga braso-braso ko nun. Kaya nag-spray ako neto sa braso ko. Natanggal siya, guys. Tapos, ginagamit ko rin to sa dysmemoria ko kapag meron ako. Nag-spray ako nito sa puson ko, pati hindi to sa may likod, sa likod ng puson. Kasi yun yung sumasakit sa akin, hindi lang yung puson, pati yung sa may likuran ko sumasakit. Nakakatanggal siya, guys, pero bumabalik din yung sakit, kaya nag-i-spray ulit ako. Safe lang naman din, guys, na mag-spray ng ilang beses nito, hindi naman masama. Nakalagay nga rin dito sa ano, oh, sa kanyang packaging, ayan, no, can be applied many times in a day. Kaya okay lang din na mag-reapply kayo kapag limbawang bumalik yung sakit, mag-spray ulit kayo. Ayan, saka yung kapatid ko, yung pinsan ko, nung sumakit yung likod niya kasi may katabaan din yun. Saka lagi rin kasing puyat yun, nag-spray siya, nawala daw yung sakit ng kanyang katawan. So, effective to para sa mga sakit sa katawan. And then, ano pa ba masishare ko? Sabi nila, pwede rin daw to sa buhok. Kung halimbawang medyo may problema kayo sa buhok nyo, may hair fall, ganyan. Pwede daw na mag-spray kayo. Acne sa tigyawat. So, may napanood din ako nyo sa YouTube kasi nga nag-research ako tungkol dyan. So, pag may mga pimples daw, syempre maghilamos muna, linisin muna yung mukha. And then, mag-spray sa cotton pads. And then, saka ipahid. And then, nasa sa inyo yung kung gusto nyong i-leave na lang yun sa balat nyo or i-rinse nyo siya. So, again, kung i-rinse nyo siya, maghintay ko ng at least 22-25 minutes bago nyo siya alawan ulit ng tubig. Ayan. Kasi kami naman, hindi na kami nag-rinse niyan pag nag-spray kami. Bawa sa balat namin, hindi. Hinahayaan lang namin siyang matuyo sa aming balat. Ayan. Kasi parang mas effective pag gano'n eh, di ba? Pero okay lang din naman daw i-rinse kung medyo ano kayo, nag-aalangan kayo. Basta wait nyo lang ng 20 to 25 minutes para naman magkaroon ng time pa yung oil na mag-penetrate o makapasok sa loob ng inyong katawan. So, ayan. Tapos, ano pa ba? May nakita rin ako sa comment at nakita ko rin dito sa ano yung pwede rin daw sa body odor. So, nakita ko dun sa seller. Dun kasi sa Shopee, pwede ka mag-rate and then maglagay ng comment dun. Ginagamit daw to ng kanyang anak para daw ma-lessen yung body odor. So, pag sinabi yung body odor, sa kilikili yun, diba? Yun ang pagkakalam ko pag BO, diba? So, in-spray ko siya sa kilikili ko ng isang araw. At take note, ang init-init ngayon dahil summer, tinray ko siya kung natatanggal niya yung BO ko. Hindi siya nakakatanggal kasi andun pa rin yung amoy niya. Kung gusto niyo matanggal, ano na lang, magtawas na lang kayo. Masigurado pa yun. Lalo na kung lalabas kayo ng bahay, tawas na lang kasi pang malakasan yun eh. So, huwag niyo i-dry siya sa body odor kasi hindi. Kasi di ba uso ngayon yung parang mga deo spray na parang ganito na liquid din and then i-spray mo sa kilikili mo. So, tinry kong gamitin yun as deo spray. Ito. At hindi natanggal. Andun pa rin po yung magulang natin na huwag kayong gagamit ng deodorant ng ibang tao kasi mahahawa kayo sa putok. Nung bata pa ako, parang na-curious ako, ano kayong feeling maglagay nun? Kahit na alam ko na bawal, tinry ko pa rin. Kasi nung nagbabaksyo kami dun sa house ng lola ko nun, nakikita ko si tita na nagpapahid nun. So, nung wala siya, nagpahid din ako sa kilikili ko. Kaya ayun, dun na nagsimula ang aking body odor. Kaya kayo, wag iwasan nyo ng makigamit ng deodorant ng ibang tao kasi mahawa kayo. So,
yung kapatid ko hindi niya ginawa yun, kaya wala siyang body odor. Yun nga lang, kapag mainit naman talaga, hindi naman maiwasan na mag-amoy asim. Sabihin natin, hindi nga amoy putok, pero amoy asim naman, di ba? Lalo mo pag sobrang init, kagaya ngayon, sobrang init. Si mama, wala rin niyang body odor, kaya hindi siya gumagamit ng mga deodorant eh. Kami lang dalawa ni Papa ang gumagamit ng deodorant talaga. Ayan. Kaya, ano, wag na kayong ma-curious, lalo na yung mga batang nanonood. Wag nyong gamitin yung deodorant ni ate nyo, at saka ni mami nyo, at saka ni daddy nyo, kasi baka mahawa pa kayo. Naalala ko nung conscious ako nung kapag nangangamay yung kilikili ko nun. Lalo pag mga nagdadalaga, nakakahiya talaga yun. Kaya, ano, nagsisi ako nun eh, hindi ako nakinig sa nanay ko. Kaya ayun, going back tayo sa magnesium oil, na lihis na naman po tayo sa topic. So, ano pa ba? Hindi ko nga siya maano sa body odor kasi hindi nga natanggal. Ano pa ba? Yun, etong finifilm ko to, uso yung COVID. So, ano eh, lahat ng gagawin natin na paraan para ma-boost yung ating immune system, ginagawa natin sa kasalukuyan. Alam ko, hindi lang kami, pati kayo na nanonood, ganun din. At karamihan na mababasa nyo sa Facebook is puro article tungkol sa COVID, pati yung sa mga, alam nyo na yung mga taong nagkaroon, tapos kung ano yung mga ginawa nila para gumaling sila, malagpasan nila yung sakit na yon. And then, meron ako nabasa na isa na nurse siya, nahawa siya kasi nga sa ospital siya syempre nagtatrabaho, may posibilidad na mahawa nga sila sa COVID. So, nung nagkaroon siya, sa bahay na lang siya nagpagaling, and then, ayun, nagtitake siya ng mga vitamins, ng mga fruits and vegetables, and then yung mga citrus na fruits, ganyan. Tapos, nakita ko, sa mga, ano, sa mga listahan ng iniinom niya is, So, bukod sa vitamin C, na alam nyo na nang nagkakaubusan din ngayon, at nagmahal po, nagbili si mama ng vitamins kanina, nagmahal po siya dahil in demand, dahil nga sa sakit na, sa virus na yan. Umiinom din yung nurse na yon ng ano, ng magnesium capsule. So sabi ko, magnesium capsule. So ginugel ko kung yung magnesium capsule ba, nakaka-boost ba yan ng immune system. Tapos yun nga, nabasa ko, sinerge ko sa Google, nakaka-boost nga daw ng immune system ang magnesium oil. Kaya simula noon, mas kinarir na namin ang paglalagay ng magnesium oil gabi-gabi. So, tuwing gabi, nag-spray kami neto sa aming talampakan. So, yung mga best part na pwede nyong pag-applyan neto, ayan, sa stomach, sa chest, and then sa talampakan. Ayan. Nakalagay dito, ano, for good magnesium absorption. So, yun yung mga part na mas madaling ma-absorb ng katawan nyo yung magnesium oil. Ngayon, sa yung babae kasi, magnesium capsule yung ginagamit niya. Sa amin, magnesium oil. Sabi ko, pwede na rin siguro kasi parehas naman magnesium. And then, may nabasa ako at saka napanood na mas maganda daw ang magnesium oil kaysa daw sa magnesium capsule. Kasi, ang magnesium oil, mas madaling ma-absorb ng katawan mo. Kumbaga, madaling makukuha ng katawan mo yung magnesium. Unlike yung sa capsule, ang dami-dami pa daw dadaanan, ganyan. Ayun, diretso na kaagad sa dapat niyang puntahan para mas madali yung absorption. Kaya daw, mas prefer daw yung mga ganitong ini-spray kaysa yung sa capsule. Kaya sabi ko, edi go, try natin. And then, dahil nga nagbili ng ganito si Lananay at saka sila Tito George, binilinan ko sila na kapag gabi mag-spray sila sa talampakan. At least 4 spray sa magkabilang paa. Para ano, alam nyo yun, ma-boost yung immune system. So, bukod sa pag-inom ng mga vitamin C, yun, nagaganito kami sa gabi. Ito, hindi na namin nire-rinse. So, pagka-spray sa paa, inahayaan lang namin siya matuyo. Si mama, minimedges na niya pa pagkatapos. Kami naman hindi na. Inahayaan lang namin matuyo sa talampakan. And then, natutulog na kami. So, yun yung ginagawa namin every night. Kaya madaling maubo sa amin to eh. Actually, pangatlong order ko na to dun sa seller na yon. Sa kanya pa rin ako bumibili kasi subok ko na siya.
Tapos, buy one, take one nga, ganun. Tapos, effective yung product niya. Kasi baka pag sa ibang seller, kasi baka mas mura, pero hindi naman ganun ka-effective. At saka, kung pupuntahan niyo yung kanyang, ano, yung Shopee link niya, yung kung saan ko to binili, makikita niyo, halos lahat doon, positive feedback. At lahat nagsasabi na effective siya. So, I suggest try nyo doon, puntahan nyo yung link, try nyo kay seller, and then kayo na mismo magbasa ng mga ratings at comment ng mga nakabili na sa kanya. So, karamihan doon mga returning customer, yung mga kagaya namin paulit-ulit na umuorder. Ayan, kasi effective siya. So, ayun, ang haba na nito. So, yun sana makatulong at ano, okay yung pagkaka-review ko. So, yun na lang. At ang haba-haba na neto, see you na lang on my next haul and parang review na rin. Bye!